narinig natin sa unang pagbasa ang uh, kwento ng pag-uusap ng Diyos at ni Moises sa kauna-unahang pagkakataon. Alam naman ninyo na tinatakasan ni Moises ang galit ng mga taga ehipto dahil sa pagkakapatay niya sa isa sa kanila. At dahil doon, lumikas siya sa disyerto kung saan nakahanap siya ng mapapangasawa at naging pastol siya ng kawan ng kanyang asawa. At ah, doon sa kanyang pagpapastol ay nakakita siya ng isang katakatakang bagay. Isang mababang punong kahoy ang nagliliyab, subalit hindi ito natutupok kayat dulot ng uh, pagkamangha gusto niyang malaman paano nangyari ay sinikap niya na lapitan yung nagliliyab na punong kahoy subalit mula sa punong kahoy ay nagsalita sa kanya ang Diyos sinabihan siya wag kang lumapit Hubarin mo ang iyong sandalyas sapagkat banal na dako ang kinatatayuan mo. Ako ang Diyos ng iyong mga magulang ni Abraham, Isaak at Hakob. At dahil sa takot niya na makita ang Diyos, tinakpan ni Moises ang kanyang mukha. Alam po ba ninyo na, ang, ang punong kahoy na iyan na bagamat nagliliyab at hindi natutupok sa pinaka matatandang kasulatan ng simbahan. Ito ay itinuring bilang palatandaan tungkol sa Birheng Maria. Tungkol sa pagiging Birhen nang ina ng Diyos. Kasi bumaba ang Diyos sa puno ng sa mababang punong kahoy na ito. Pinagliyab ng Diyos ang punong kahoy subalit hindi ito natupok sa kanyang apoy. Ganon din naman ang Diyos anak sa kapangyarihan ng Espiritu Santo ay pumanaog sa Birheng Maria. Pumasok sa loob ng kanyang sinapupunan. At kahit na siya ay pumasok sa sinapupunan ng Birheng Maria, hindi nasira ang kanyang pagkabirhen. At nung siya isilang ng Birheng Maria, hindi pa rin niya nasira ang pagkabirhen ni Maria. Siguro naman, mga babae dito, alam niyo kung saan lumalabas ang bata pag kayo ay nanganganak, hindi ba? Okay. Doon din naman lumabas si Jesus. Pero, hindi nawala ang pagkabirhen ng birheng Maria at matapos niyang isilang ang anak ng Diyos at hanggang sa siya ay umakyat sa langit nanatiling isang birhen itong si Maria. Kaya nga ang, ang mahal na birhen ay tinawag na laging birhen. Mary the ever virgin dahil Siya'y birhen noong nagdalang tao siya kay Jesus, nanatiling birhen kahit nung ipinanganak niya si Jesus at nanatili pa rin birhen matapos niyang uh, ipanganak si Jesus. Ngayon, hindi ba kayo nagtataka? Sige na, nandiyan na tayo. Diba? Nagdalang tao ang birheng Maria, Uh, nagdalang tao ng ang nagdalang tao si Maria nang hindi nasira ang kanyang pagkabirhen. Five. Si uh, si uh, si Maria ay well, nanganak hindi nasira ang kanyang pagkabirhen. Tama. Pero yung si Maria ay uh, nanatiling birhen hanggang kamatayan, ah, yan ang pinagdedebatihan ah, dahil ayo ito paniwalaan ng mga protestante ng, at ng mga born again. Father, hindi. Imposible. Imposible dahil mag-asawa si Maria at si Jose. Ngayon, paano nga ba nanatili ang pagkabirhen nang mahal na Birheng Maria? Well, ang sagot ay naibigay ng pagbasang ito. Noong nakilala, noong tumawag ang Diyos kay Moises, mula sa punong kahoy na nagliliyab ngunit hindi natutupok, sabi niya, huwag kang lumapit hubarin mo ang iyong sandalyas sapagkat banal na dako ang iyong kinatatayuan. Ako ang Diyos ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob. Nakilala ni Moises na ang nasabing punong kahoy na nagliliyab ay banal na Dahil doon bumaba ang Diyos. Noong natuklasan na bago sila nagsama ay nagdadalang tao ang Birheng Maria, pinagtapat ni Maria kay San Jose na pumanaog sa kanya ang Espiritu Santo kaya siya nagdalang tao. At ang sinabing ito ni Maria ay sinusugan ng anghel na nagpakita kay Jose at nagsabi sa kanya, Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tuluyang pakasalan si Maria sapagkat ang kanyang dinadala sa kanyang sinapupunan ay lalang ng Espiritu Santo. At sinabi niya, mga anak siya ng isang lalaki na siya namang tatawagin mong Jesus. So, doon nakilala ni San Jose na tulad ng nagliliyab ngunit hindi natutupok na punong kahoy, Si Maria ay binabaan din ng Diyos. Binabaan at siya'y nagdalang tao at hindi nasira ang kanyang pagkabirhen. Nakilala ni San Jose na si Maria ay dakong kabanal-banalan. At dahil dito, hindi niya pinagtangka lapitan at angkinin kinin ang birhen. Ganito lang yan ha. Totoo bang mag-asawa si Maria at si Jose? Totoo ba o hindi? Ha? Totoong mag-asawa si Maria at si Jose. Si Jose ay asawa ni Maria si Maria ay may bahay ni San Jose. At tingnan niyo to. Ang kasal ay nagbibigay sa mag-asawa ng karapatan sa katawan ng isa't isa. Tama o hindi? Tama. Kaya pag kinalabit kayo ng asawa ninyo, pagbigyan nyo. Kasi meron siyang karapatan sa inyong katawan pag kayo'y nangalabit, dapat dapat kayong pagbigyan. Kasi may karapatan ka sa kanyang katawan. Di ba? Ganun naman talaga yon. Ang kasal ay nagbibigay sa mag-asawa ng karapatan sa katawan ng isa't isa. Subalit, dahil nakilala ni San Jose na si Maria ay dakong kabanal-banalan bagamat siya ay may karapatan sa katawan ng Birheng Maria hindi niya ito inangkin hindi inangkin ni San Jose ang katawan ng Birhen hindi inangkin ni San Jose ang pagkababae ng mahal na birhen. Bakit? Kasi nakilala niyang pumanaog sa babaeng ito ang Diyos. At dahil diyan, si Maria ay dakong kabanal-banalan. At bilang paggalang sa kabanalan ng pagkatao ni Maria, katulad ni Moises, na hindi lumapit sa punong kahoy bagkus ay bilang paggalang ay tinanggal niya ang kanyang sandalyas, ganun din si San Jose. Hindi niya inangkin ang isang bagay na kung tutuusin ay karapatan niya. Okay? Karapatan ni San Jose na angkinin ang Birheng Maria pero hindi niya ito ginawa. Bakit? dahil kinilala niya ang kabanalan ng katawan ng Birheng Maria na pinagpanaugan ng Espiritu Santo at nagtaglay sa kanyang sinapupunan ng anak ng Diyos. Ngayon, bak si Moises ay tumanggap ng isang napakalaking biyaya sa Diyos na Makilala niya ang Diyos. Kay Moises nagpakilala ang Diyos. Tanong, bakit kay Moises nagpakilala ang Diyos? Ang sagot, ito'y sapagkat mayroong sinasaad sa banal na kasulatan na si Moises ang pinaka mapagpakumbaba sa lahat ng mga anak ng tao. Moses is the humblest of all the children of men. At ano ang sinabi ng Panginoong Heso Kristo? Ama, inilihim mo ang mga bagay na ito sa marurunong at matatalino. Ngunit inihayag mo sa mga may kalooban tulad ng sabata. Ama, gayon ang kinalulugod mo. Walang nakakakilala sa anak kundi ang ama at walang nakakakilala sa ama kundi ang anak at iyaong marapating pagpahayagan ng anak. Kanino daw ipapahayag ng anak ang ama? Ang sagot, sa mga nagtataglay ng kalooban tulad ng maliit na bata. At sa kababaang loob ni Moises, nalugod ang Diyos at ipinakilala niya ang isang bagay na inilihim niya sa mga marurunong, sa mga matatalino ng sanlibutang ito. Tanong, bakit kay San Jose ipinagkatiwala ng Diyos ang Birheng Maria. Sagot, dahil din sa kababaang loob ni San Jose. Si San Jose ay tunay na mapagpakumbaba. Bagamat siya ay lehitimong anak ni Haring David, mapagpakumbaba niyang uh, itinaguyod ang kanyang pamilya sa pamamagitan ng pagiging kalpintero. Hindi niya binodcast ang kanyang pagiging anak ni David. Hindi niya binodcast ang kanyang pagkakaroon ng dugong bughaw. Sa buong kasulatan, walang naitalang salita na galing kay San Jose. At ang katahimikan ni San Jose ay palatandaan ng kanyang pagiging maamo at mababang loob. Tikong ang kanyang labi, subalit laging bukas ang kanyang tainga. Bukas upang kanyang mapakinggan ang mga lihim na pinahahayag sa kanya ng Panginoong Diyos Ave Maria purissima sin pecado concebida